Yan, sa mga ito sa Tinaguan Falls naman ay yun ng Tinaguan Falls. Tadaan! Para tayo yung resip na doon. So ayan, nalipay-lipay pangiyabab no. Kaya wala man ikabalo na para 300 din na ito nga to ang i-backline. Hello guys! So ayan. Taas naman din eh. Dada, panagkatuwa naginanay na sila no, kaya nagipang kapoy nagidulog step sa stairs no. Napakahirap naman ito maglaag, uy. Napakahaba palakbayin, uy. Kapoy paganay pagpanaog, samot na kayo pa sa kahangak-hangak na ka. Sabi tayo manakitang bagtag. Pre kami, ako, kay mga laagal na mga kayabab na yan, uy. Sus, gabi ka din si Princess, uy, kay kanala mayang giyawiran sa iyabab na yan, uy. Napakaligayig naman ang iyabab na yan, uy. Nakita na yan ang Tinaguan na Falls na yan. Pakita niyo to! Cluster! Nakaka-exam, nakapilok pa nga. Ay, napakalinaw naman yan. Uy, kitang-kita ng kaluluwa mo, be. Ay, talagang hindi mapatalo tong isang to. Ay, napakaganda naman ang spot mo dyan, be. Hindi mo talaga maiiwasan. Madami talaga mga photobomber dyan.